Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aming bagong programa ngayong ECQ, ang Thick Thoughts. Makapal na pagninilay, makapal na usapan. So, una kong naisip po nang na-declare ang ECQ, Extensive Community Quarantine. May nagsasabi pong gawa ito ng Diyos, galing ito sa Diyos. Ako, hindi po ako naniniwala doon. Walang masamang bagay ang pinaplano ng Diyos. Walang masamang bagay na iniisip ang Diyos para sa tao. Kung kabutihan ang likha po ng Diyos. Ito malamang gawang tao. Dahil sa pag-aabuso natin, sa mga bagay-bagay, sa nature, sa environment, kaya dumating itong sakit na ito. Pero kahit ang Diyos, pwedeng gumawa ng tuwid na guhit sa mga korba-korbang gawain natin. Even God could make straight lines out of crooked lines we draw in our lives. So ngayon pong maraming free time dahil walang misa sa mga baryo, walang mga sakramento. Ako'y nag-isip at naghanap ng ibang forms of ministering to other people. New ways of reaching out to people, new ways of doing apostolate for them. Nung na-declare ang ECQ, ang una kong naalala ang mga mahihirap, silang kawawa dito, silang maapektuhan dito. Nag-isip kagad kami ng paraan paano sila makakatulong. And normally, we would think of relief goods, But then naisip ko kung tatagal ito, hindi tatagal lang mga relief goods natin. So we have to think of other ways how to help people. And that is by giving them seeds to plant, mga okra, kamote, kamatis, pechay, mga ganon. And I asked for seeds around. Bigay si Among Ed, si Mayor Torres, ang ating mayor, nabigay po ng mga seeds, and we started distributing this. But then I thought, bakit hindi ako magsimula dito sa ating garden, sa ating parish? Napakalaki ng garden natin. So we started this gardening here in our parish. I asked Mon, our sacristan, JC, and Knights to help in the gardening. And so we started gardening. And this seems to be our ang bagong normal namin. And every morning, we do gardening. Kasi ang misa po namin ay sa gabi lang. Every morning, we do gardening. And this is what I discovered. I used to care for pets. I love dogs. May mga alaga po akong aso na talagang mahal na mahal ko, inaalagaan ko, talagang ini-spoil ko. And then I thought, kahit ang mga halaman, ito po ay mga buhay. These are living things, ang mga plants, and they need more care than animals, than like us. Because plants don't ask, they don't make requests, they don't make demands. So nagdidepende lang po sila sa atin. So I started caring for plants, and this started my passion, my new hobby for gardening. Hindi ko po alam na may green thumb ako. Pero na-discover ko po, it's not only gardening, it's arranging things, arranging stones, arranging the garden, transplanting plants, replanting, arranging them, trimming them, watering them every day. Hindi ko inaalala, kahit sa ilalim ako ng araw, the whole morning, I attend to the plants. And it's a spiritual thing, this exercise. Nagiging personal po, I discover my own feelings, I discover my own love for things. I discover my passion for these plants, for these living things na inaalagaan ko. And it's so enriching. It is my prayer every morning that I attend to this plant, that I care for them, that I water them. I discover my feelings for living things. I discover my feelings for other people. And it enrich my own ministry. Dati po, usually, naghihintay lang po sa parish na may dumating. May magpapabless, magpapabinyag, nakausap sa akin. Now, hindi na po pwede yun. So, what I discover now is, I go out to people. Kapag may namatay, hindi ko hihintayin sa simbahan, magpunta sila dahil bawal yun, hindi ko pwedeng ipag-misa. So, I put on my face mask and then I go to their homes. I reach out to the family na sila lang nandun, walang ganong maraming tao. And we pray for them and I bless for them. Nagiging mas personal po. Ang mga misa namin, dati-dati, maramihan, hindi mo man kilala. Ngayon, mas marami po sa kanilang mga bahay, nanonood.
And I know them personally. I know them. I get to know their names. Dahil nagte-text po nag And itong mga plants ganun din. Walang mga pangalan nito. And I just discovered them little by little. And I know their likes, I know their, nagiging mas personal po. Yun po ang nagugustuhan ko dito sa bagong ministry ko, attending to the plants that we have planted here in our parish. You know, I'm beginning to fall in love with the garden. Dahil sa garden, unang pinakilala ng Panginoong Diyos ang sarili niya kina Adan at Eva. It was in the garden that He placed them. It was in the garden that He communicated with them. In fact, it was in the garden when God said to Adam, I give you all living things as your food, all green as your food. And then sabi raw ni Adam, wow, green leaves. Let's make mayonnaise. Let's put ham into it. Let's put and destroy the whole idea of salad na binigay ng Diyos sa kanila. It was in a garden where Jesus prayed before His crucifixion. It was also in a garden when He first met Mary Magdalene after He rose from the dead. And I hope it will be in the garden where I will meet my God. It will be in a beautiful garden where I hope to meet Him someday. And I hope you also experience God in your garden. Have your own garden. Kahit maliit lang po, kahit sa isang paso lang siguro, kahit 2 paso lang. Basta may inaalagaan kayo para ma-discover nyo rin ang pagkatao nyo, ang responsibilidad natin sa lahat ng buhay, ang kaugnay natin sa kalikasan, and our relationship with God who created all things.
kaming magdasal bilang pangwakas ng ating munting programa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, maraming salamat po at binigyan mo kami ng isang garden. Maraming salamat po at nakipagtagpo kayo sa amin sa gitna ng isang garden. Maraming salamat po at pinaalala mo sa amin ngayong ECQ ang mag-garden, ang magtanim at mag-alaga ng mga buhay na bagay tulad ng mga hayop, ng mga halaman. Sa pamamagitan nito, pinakikilala niyo po sa amin ang kaugnayan namin sa lahat ng buhay, sa aming kalikasan at sa iyo, Panginoon, aming Diyos. Naway sa pamamagitan ng aming gardening, makilala namin ang aming mga tunay na sarili. Makilala namin ang kaugnayan namin sa kalikasan kung saan mo kami linagay at makilala ka namin, aming Diyos na buhay, na punong-puno ng pag-ibig at awa para sa aming lahat. Naway makilala ka namin sa garden, naway makita ka namin sa isang garden, Panginoon, pagdating ng panahon. Ito ay aming hinihiling sa ngalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen. At sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, mapagmahal na Diyos, kayo at ng inyong mga pamilya, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa aming munting programa na pinamagatang Thick Talks. At abangan niyo po kami sa susunod na Sabado dito sa aming YouTube or Facebook, Betis Heritage Church, Santiago Apostol Parish. Maraming salamat po sa aming media group, ang SAMG, Santiago Apostol Media Group, sa pag-produce ng programang ito. Maraming salamat po. God bless you all.